Hello guys! Ako si Kuya Gizmo at ito ang aking channel. Today, mag-quick unboxing tayo nitong Pova Neo by Tecno. Check natin ano yung nasa loob ng box, aesthetics. Tara, unbox na natin. Bago sa unit, check muna natin ano yung nasa loob ng box. Sa loob ng box, itong warranty card. So guys, hindi ko lang maintindihan bakit hindi English ang language nito. So hindi natin to mapapakinabangan dito. At itong freebie na jelly case. Ang napansin ko, maganda yung quality nito. Halos lahat ng Tecno, meron itong 13 months na warranty. Sa pinakaloob ng box ay yung kumpletong sayang package dahil meron tong headset o earphones na kadalasan hindi mo na to makikita sa ibang mga brand. SIM ejector. At itong sync cable o charging cable. Ang cons lang dito, ito ay micro USB lang, pero kadalasan naman talaga pag entry level, ito ay micro USB lang. At ang huli, itong head charger. Ang Tecno Pova Neo, ito ay supported ng 18 watts. So guys, punta na tayo dito mismo sa unit. Itong na-unbox natin, ito yung color na Obsidian Black. Available din to sa Geek Blue. Pagdating sa aesthetic guys, gusto ko yung ganitong matte finish design kasi kung medyo oily yung skin mo, di ito basta kakapitan agad ng mark. Next, boot on muna natin. So guys, nag-boot on na siya. Isa sa napansin ko guys, may nakadikit na or naka-install na screen protector mismo dito sa screen. Next, punta na tayo sa specs. Ang Tecno Pova Neo, may siya 6.8 inches na HD Plus na IPS display. Mura lang ang unit pero may siyang 120Hz na refresh rate. Ang selfie camera naman ay 8 megapixel. Meron tong dalawang variant. Yung 464 ng SRP nun ay 5999 at 6128 naman sa SRP na 6999. Ang chipset na nandito ay yung gaming chipset pero entry level lang. Ito yung Helio G25. Kaya syempre guys, medyo ibababa nyo lang din yung expectation nyo. Ang Tecno Pova Neo, ito ay dual camera lang. Next, punta na tayo sa details ng camera. Ang main shooter nito ay 13 megapixel na meron siyang AI lens para sa secondary camera. Ito naman, ang LED flash at nasa back panel din niya ang fingerprint scanner. Ang battery nito ay massive na 6000 mAh na ang okay dito. Ito ay supported ng 18 watts. Dagdag details ko lang.
Sa right side niya, itong volume rocker at power button. Across the screen ay nag-iisa lang siya dito na tray. Check natin kung anong klaseng tray to. Good news sa mga dual SIM talaga dahil ito ay triple card slot. Sa hindi pa nakakaalam ang meaning nun, pwede kang maglagay ng dalawang SIM at pwede kang maglagay ng isa pang SD card. Sa ilalim naman yung speaker grill, charging port, primary mic at itong 3.5 jack. Sa taas, wala siyang nakalagay. Next, itest naman natin yung 13 megapixel. Next, explore naman natin yung user interface nitong Pova Neo, check natin kung anong Android version to at check na rin natin kung meron itong mga bloatware. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been rocking. So guys, balik ako. Ito napansin ko, meron siyang mga bloatware, may iba pwede mong uninstall at may iba na hindi talaga pwede. Yun lang guys, hanggang sa mga susunod na mga quick unboxing. Peace!